Meron po tayong problema po ngayon ng Aquabango 2022 model. Ito po ay hindi po maka-start kasi bago lang po ito. Ang takbo po niya ito ay nasa 247 kilometers. Yan. Bago po itong unit ng Aquabango. Ganyan. Ito po ay check po natin dito sa battery test. Yung battery test nya dito natin titignan. Check po natin ito positive, ito wala tong positive. Yan, positive. Yan, positive. Tapos negative. Yan, ito na po siya. I-test po natin. Ang test po niya 12.34 volts. Tingnan natin. Tingnan po natin. Turn and off. Yan, ito po na print niya. Ito po ay 12.15 volts. Ang load po niya, naka-on siya, nasa 12.14 volts. Ito pa, hina po yung voltahe ang battery po. Kailangan po natin i-check po natin, try na po natin start para makita po ninyo kung bakit di siya naka-start. Yan, i-try po natin na start. Yan. Naka-on na po yung unit. Naka-on po siya. Pakain po natin yung brakes. Try po natin start. Yan, may start siya. Pero hindi siya magtuloy na mandar. Yan. Kasi po hinay na po yung voltahe niya sa battery po. Yan. Yun na po ang problema itong unit. Ito po ay nalubat ang battery. Kailangan po natin i-charge. Yan. Yan. Tanggalan natin yung volt niya sa negative. Yan. Tapos ito sa positive. Positive. So yan. Tama na po. Kasi lagay po natin itong charge. Oh! Yan. Kailangan po natin i-charge ang battery. Positive. Kaya negative. Yan. Ito yung charger natin. Saksak po natin. Yan. Ano po natin. Yan. Lobat po yung battery. Natin i-charge ng 2 oras para po siya. Charge po natin. Ito po ay may nakabara dito pala sa fuel line niya, galing po dun sa may tangke, kaya hindi pala makaandar kasi nagbarado ito nandito niya. Ayan, ito po yung sa high pressure pump niya, makita po ninyo. Yan, ito po, ito parang may papel po ito may papel yan, na sana yan wala po itong ganito na nakabarado kasi hindi na po ito ayan, kaya may barado po ito, kaya tatanggalin po ito kasi ito po ay para hindi siya pa makaandar kasi makapasok yung fuel system niya, kaya nagkaroon ng barado. Ayan. Ayan, kaya pala ayan, matigas
tanggalan natin mamaya natin ito. Yan, ito po ay tatanggal ko po ang high pressure pump nya kasi mayroon pong barado dito, pumasok na barado. Kailangan po ito itanggalin, i-pull out. Yan, tatanggalin po dito, tinanggal po yung bolt dito para ma-pull po dito. Tanggalin po dito sa may pipe nya. Yan, tinatanggal po itong high pressure pump nya natin. Yan, okay na. Tatanggal natin dito, tapos takpan po natin ng trapo para hindi po mapasokan ng dumi. Ganyan lang po. Ito na po yung high pressure pump nya. Yan, kailangan po natin linisin. Tapos hanginan po natin ito. Yan, meron siyang puti-puti. Yan, galing ito sa tangke. Kaya ito namuo, itong puti-puti niya. Kaya nagkaroon ng barado. Yan. Galing po dito sa may pressure pump. Siyempre, galing po ito sa kuwan yan. Ang linya po ito papunta ng tangke, papunta dito sa high pressure pump. Yan. Kulang po siya at nakita ko po kung anong problema pa niya para kaya pala hindi po makapasok yung fuel sa kanyang high pressure pump kasi barado po dito banda sa in, papunta dito ng out sa common rail. Yan. Yan. Nakita po ninyo kaya po to ay barado kasi ito namuo po ito kasi galang po ito ng tangke. Yan, mga puti-puti. Yan, inspeksyonan ko po yung tangke niya sa fuel pump kung bakit nagkaganito ang problema niya. Ayan. Ayan po. Kasi yan ang barado. Kaya nakasuyop siya ng kuwan. Ng puti-puti. Anong kuwan ito? Parang kuwan sa choke. Yan, choke. Ayan. Para siyang choke. Problema. Kaya po hindi siya makaandar kasi nagbarado po ito sa high pressure pump niya. Galing po ng tangke. Yan. Kaya pala i-cut off niya kasi wala na pala pumapasok na fuel. Yan, di ba naging problema. Yan, tinatanggal ko po sa loob nito. Kasi meron pong diaphragm dito sa loob. Ito ay in, ito po ay out. Ayan, pinapahinginan ko po kasi dito nagbarado po dito para may labas po niya dito. Okay na po siya. Tapos na po ito. Ayan, install ko po ng high pressure pump nya. Lalagay ko na sa kanyang kuwan po para masubukan ko po testingan. Ayan, linagay po yung high pressure pipe nya papunta po dito sa high pressure pump. Yun na po, install ko po na. Kailangan ko po ito titignan kung meron po barado po papunta dun sa may fuel pump po dun sa may tangke. Ang kuha niya po dito sa gasolina kung meron, ito po yung nilagyan ko ng bottle. Yan, para makita ko po kung meron pa siyang barado papunta sa may tangke. Ito po sa fuel. Yan, naka-on na po siya. Okay, try start. Oh, tamake. Ay, yan na. Natira sose. Okay. Okay. Sipa. Isa pa. Yan, meron na pang gasolina. Sige. Sige, start. Yan. Yan po siya.
Okay. Op. Supply na. Sipa. Sapa. Ay, Yan. Galing po dito ng kanya po ang gasolina. Sige. Okay, start. Ayan. Makita ko po kung meron pa siyang barado, wala na. Hop, tama na. Palunga ang susi. Okay na. Tama na ba? Supply na litro. Okay na. Yan. Yan natin. Okay, start. Okay, start. Ayan. Okay na. Sa wakas, naandar na po ang kanyang unit. Sa mga nagakala. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. Solve problem. Ayan. Ha? Problema sa ligid. Wala problema yan. Ayan, ang pampo ito ay problem is solved yan si Pare Baruroy. Ako ang kaagapay niya sa Sa ginawa. Yan. Yun lang pong problema niya. Barado po sa kanyang fuel pump. Yun dito po, papunta po dito sa high pressure pump kasi nakita ko na po naging problema. Kaya ito po yung problema niya. Barado, yan. Yan ang galaw. Linisan ko po lahat. Andar na po siya. So, wala na maging problema. Sana marami pong matutunan sa aking binablog. Marios Garage lang po. Maraming salamat po sa manonood sa aking YouTube channel. Shoutout po sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Marios Garage lang po. Yan. Shoutout Ilano family and Antonio family. Naikaramay po ko sa aking uncle na si Bernabe Antonio. Maraming salamat po. Bye bye.